Hello guys, good evening. Ngayon po ay pupunta tayo sa Wheeltek Calasiao. Ayan. Nag-invite sila dahil magkakaroon daw ng parang barbecue party roon. So at pag-uusapan na rin namin yung mga gagawin dun sa nalalapit naming ride. Bali sa Sunday na yon, this coming Sunday. Kaya ng Wheeltek Pampanga, Wheeltek Nueva Ecija at ang Wheeltek Calasiao ay pupunta ng Bolinao. So magkakaroon ng meeting ngayon kasama mga big boss para i-organize yung gagawing ride namin. Kasi ano yan Suzuki at Honda. So kami Kawasaki kami, hindi kami nakasama nung nakaraang ride December 16 natin, December 17 hindi kami nakasama, December 16 nga hindi kami nakasama sa Bolinao. So ngayon chance namin na makasama. So ngayon alam nyo naman guys na pag mga ganyang invitation, mga kainan, hindi tayo humihindi dyan. Talagang pupuntahan natin yan. Magaling mo pala dyan hindi ko alam Lalo na barbecue party. Sus. Yeah boy, yeah boy. So dito muna kami, bibilin lang ako guys. 2 hours later. So guys, nandito na tayo sa Kawasaki, sa Suzuki Bigbike sa tapat ng Robinson Place, Calasiao. Ayan. So nandito na yung mga big bikes nauna na sila. Ayan ito parang Z1000 ata ito. Ayan, Ninja 650. Ayan. So akit na tayo guys. Ayan guys, akit na tayo, nagkakantahan na sila. Yeah. Okay. Hello. Ay, di ba? Mali pala yung pinapasok ko, RDO. So, sir. Tapos na kayo? O, sige. Hello, yan si Ma'am Maricel at si Sir JM. Yan. Kanina pa kayo, ma'am? 7. Yun ang laptop ko.
Break it down.
5 minutes later. Iikutin natin lahat. Sige po, okay. Iikot tayo. Ito yung magiging prize. Okay. Isa siya. Super prime. RF? Oh, sino yung RF? Initial. RF. RF? RF? Sir Roman Flores. Ayun. Ano tayo, sir? Picture po. Then kakanta si sir. Then kakat na sila. Ay! Sabay kanta. Sabay kanta daw. Sabay kanta first. Oh, hell no! Na gusto pang laging makita. Isasabi ko sa'yong pabala. Y'all gon' make me lose my mind up in here. Yeah. Yun. Oh. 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 Jack and Paul.